Hindi naman. Mga ilang araw niyan, ano na yan, putik-putik. Good morning guys, welcome back to my vlog. So for today's video, bibilan natin yung kapatid ko ng bago niyang motor kasi tingnan niyo yung motor niya guys. Ito yung nabili naming tricycle noon. Binilhan namin siya ng tricycle kasi nga pang hanap buhay niya dito sa Bicol. Kaya lang second hand lang siya. So alam niya na pag second hand maraming problema. Mga after 2 years ganyan. Ilang taon na ito sa imo? Mga 5 years na. O 5 years na pala. So ayun, ang mahal pa ng pagkakabili namin yan guys. Second hand lang siya. Kasi sa kapitbahay niya namin yan na motor. Gustong bilhin nung isa. So ayun na nga. So ngayon umuwi ako after 4 years. Ang dami ng problema na ano ko siya. Na witness ko na marami na talaga siyang problema. Kasi itong kapatid ko puro to ate. Hindi naman natin matitis kasi nga kapatid ko kahit na anong reklamo nila, kahit ano natin hindi natin maiwasan, kailangan tulungan. So ayan, bibili na ako ng, kasi mataas yung palitan ngayon guys. So sabi ko sige na nga, palitan na natin kasi nga mahina na talaga siya, as in pangit na shit, shit motor. Ganun ba yun? Ayan, Yamaha kasi siya guys. Pero yung bibili ng kapatid ko ay Honda. Ano nga ba yung Noleng? Honda? Noleng? Jun? Honda yun? Honda Supreme? Supreme Honda. Yun ang gusto niya So papalitan na natin siya ngayon. Ayan. Ay. So punta na tayo guys. Kukunin ko muna yung yung pera sa Cebuana Lowellier. Maganda pala kumuha ng pera sa Cebuana Lowellier. Maganda kumuha sa Cebuana Lowellier kasi wala siyang kaltas. Tapos sa kasi diyan kila Robinson Iyo, kay Robinson may kaltas. Kay Robinson sa Yes. Turo si baga to. Sa M. Lowellier yata may kaltas sabi ng kapatid ko 1,000, may kaltas na 5 pesos. Doon sa Cebuana nung kumuha ako nung pinadala ni Mang Kano ng aking pera, siya, wala siyang kaltas, binigay talaga siya ng buo. Kaya doon ako kukuha mamaya. So pag nakuha na natin yung pera, didiretso tayo doon sa motor trade ba yun o kung saan yun. Bibila natin ng bagong, habang nandito pa ako kasi kasuhin ko na lahat. Super bike. Kasi pag nandun ako sa salyan ako, sobrang busy na ako, hindi ko naman ito makapansin. Super bike. Magpapalit tayo ng battery kasi nagpa-plus na siya. Meron ako ditong meron ako ditong extra. Solo may andyan guys. Ayan, kapatid ko. Ayan, kami lang. On the way na tayo mapili. Yay! Naghintay kami na mga 30 minutes. Ang tagal bago dumating ng jeep. So karamihan kasi na siya, bus. 50 po yun. Double check. Thank you po, ma'am. Yan daw ang gusto niya. Yun, anong birthday mo? Yun! Birthday mo ano na rin?
April, ano? Ay, Saga, ano? Oo, sa April 11. Birthday pala ni Sir Saga. Pa-birthday 11. Ay, ano yun? 19 ano? 1988. Oh, ayan guys, yung gusto niya. Maganda sana yung red. Ito yung gusto ko. Oh. Ayan. Ayaw niya daw ng red kasi masyadong madumihin. Mabuti daw yung black. Nag-vlog si Noah. Daraw ko yung parang di ko din ako yung mga daraw. Panotaryo, ano? Panotaryo. Ako ako na. Iyo. Malang! Free lamang daw at tulong litro. Ano ako? Iyo. Makulog sa bulsa. Anong masasabi mo? Dito ba yung... Anong masasabi mo? Ay, maraming salamat, brother. Maraming salamat sa regalo sa birthday. Oh, yan ang regalo namin sa birthday niya. Kaya mo? Bumadaan na ka, ate. Oh, sige na, bye-bye. Bye! Guys, nandito ako sa loob ng LCC Pili. Kasi yung tatay ko, yung stove niya isa lang. Dati dalawa yun eh. Double burner. Ngayon, sobrang katipiran ng tatay ko. Isa na lang yung binili niya. Magkano ba tong single? 745. Yung ano, yung double burner ang bibilhin ko kasi naano ako kay tatay. Kasi isa lang yung ano niya sa saingan eh. So, yung double ang bibilhin natin. Palitan na natin yung luma. Magkano to? 2,295. Ay, ito oh, Mikata. Mikata. Ano lang siya, oh, 1,059. Ayan oh. Ito na lang kaya. Meron pa doon eh. Doon sa may unahan. Pero, parang nahiya ako mag-vlog. Kaya ako nagtatago. Ay, nabahaba ng lagat ko sa pili na kawili. So, ayan, nakabili na tayo ng double burner siya. Ah, hi si Iko. Ayun yun na si Iko. Iko! Namiss ko ang Iko na. Namiss ko ang Iko. Hindi ko na love si Denny. Si Iko na ang love ko. Kailangan talaga, kailangan talaga ito na tapos inyong... Ano na? Tukaw na ikata. Madrive na si Tia. Kapunan mo yan ha. Kabali pa si Ito. Ay, dapat na Tia. Takot siya kaya nagaandar. Kaming cake. Celebrate kami tinapay pala. Ako na Tia cupcake. Celebrate kami ni Tia. Hindi ka nasagot. Kamay na dumano. Hello guys. Tapos, Bebe. itong resibo, pagkano kayo? Pinabagal kaming cake na celebrate kami natin na. Ito! Ay, Iko! Itong papel niya ito. Ay guys, so ano lumao? Magawa na lang namin ng bago yan. Best, dahil na. Na, Oh.
may bago ng motor. Yeah. Kapag napag-ibuhan, pala na yung ano, di pabakal mo na lang yun. Pag nangamana sa sidecar, tangari, dahil siya maputulog ang pagkayo. Ayun. Tangari, sige niya ba? Sabi ko nga, Ano na kulay siya dahil magkano? sabi ko nga, maringari pala nakuha mo kan. Tangari, may pangkad kayo. Bago, yan, pamburog na Habang Kaya nagpapagkayo, ako, sige niya unang kayo. may pangkad kayo. Dahil mapulol. Oh, dahil mapulol ang paggalap-hanap. Hindi, maputulog ang paghanap buhay niya. Tangari na kayo. Pag may nag-abot, saka na yung pabakal. Pag yaon na sa sidecar, nahamana, open. Minsan halo yun, inaabot pa Aba tabula? Oo, yun sa mukha. Iyo, kaya marin niya pa ito. Kaya mo na pagkayo. Aray ko! Ay, tanga. Kaya mo muna pag-hero. Naglago ako sa si Mate yun, so Chinilas. pinis ko. Kasi yun. Tapos nagbibideo ako naman sa lagnan ako sa mga tindera. Bigla akong tingga naman. Ano man ngayon nagbibideo niya? Mate yun na ngayon. Nagparalagaw kami ni ate. Naman, pasiri kami duman sa premium bikes. Tigahanap ni si Super... Super bike. Oo, pasiri Tigahanap na kami ni- duman. Nasa may big. Tapos pabalik na naman niya ako. Pagal na ako, malunod na. Pag-abot niya naman sa ano, sarado. Nung nagbalik, nauyam na nasulat. Tama nun, nasarado kita. Dahil pati nagkakatakan. Hindi naman na. Dahil Oo. tignan Mga ilang araw niyan, ano na yan, putik-putik. Ganun, ganun. Mahal-mahal, ano? Mahal-mahal ngayon.